ating lunch. Ay, buti naman naisingit ni Auntie Pasing na iluto ang ating ulam. Ayan sa elementary yan. Kanina nag-deliver naman kami sa may high school. Ito na yung pinakamalaking sales namin sa buo. Nung simula nung nag-start kami magtinda. Ayan guys, good morning. Sarap ng ating lunch, oh. Sitaw lang, tsaka bulaklak ng kalabasa. Mamaya rin mga ka-dragon, may pa-order tayong 80 cups ng milk tea. Thank you Miss Paula Kasungkan. Yan, ipe-prepare na rin namin mamaya yung pa-order nating milk tea. Nakakamiss yung bulaklak ng kalabasa, oh. Fresh na fresh. Tsaka tong sitaw, bagong pitas. Ano, Jay? Kamusta ang Lord, tagbaligaw-gaw kami. Sold out lahat, oh. Walang mga laman. Ulam, sold out. Pati kami sold out. Ambon pa, magsabay pa, ha? Hindi kami guys nakapag-video dahil talagang kulang kami sa manpower. 4 lang kami dito kanina, wala pa si Ate Isa, si Auntie Ligaya, may sakit sa Ate Gretchen na sa bayan. So, we don't know what to do. Yes. Ako balak ko pa kanina. Tapos si Gigi gabalak pa na pagtanghali na lang daw siya magpunta dito, ha? Gayang umaga pa lang yung kadami na. 90 na milk tea yung ginawa namin, tapos ang daming halo-halo, graham, mais con yelo. Tapos pang milk tea yung ngayon. Yung pastel, nagbel, saka palang nagluto ng pastel dahil talagang hindi naharap. Buti na lang nagantay yung mga estudyante dahil Buti na lang may ganyan sila, oh. Tas ang dami ring nag-dine-in, kaya sold out ang mga ulam natin. Ayan mga ka-dragon, ito yung ating lunch. Ay, buti naman naisingit ni Auntie Pasing na iluto ang ating ulam. Yan, gutom na kami. Mag-alas 2 na, walang agahan. Diyos ko ne. Salamat po sa mga biyaya. Pinagpapaligisan sa Kain tayo mga ka-dragon. Talagang Hapon na ito, hindi na tanghali. mapunan na. Unang ng sitaw. Yung katimpla daw doon. Kami na. Kamit sa... Kasi kayo mag-gaya. Sabi ko siya mag-order. Sabi ni Auntie Pasing, ay! Magtimpla kayo man, tanay. Nabanbanu ka! Kamuan tayo. Sabi, hanap patay na rin yata to guys. Hindi na hanap buhay. Nalilipasan ng gutom. Pero okay din naman. Kaya lang kasi, nahirapan kami dahil kami lang. Pero kung kumpleto sana kami, medyo maganda. Kasi nag-deliver kami sa school, walang tao dito. Pagbalik namin, kadami namang nag-aabang. Isa Ate Joan lang naiiwan dito. Lahat nga ito guys sa pistuhan. Itong kubo na pistuhan kanina. Pero ngayon, nandito na rin sa atin. Dito yung Makuha mga ito, order mo ta? Hindi. Ito yung milang kagarita. Mga ito lang na yan. Sila Ate Gretchen kasi, pinatake up na si JJ. Wala pa sila sa buka.
pang masama pang panahon. Apply na kanina. Sibuyas na yun dito guys, 24 na lang. 24-22. Pababa ng pababa ang price ng sibuyas at talay kasi nga nagmamahal ang ano, tuloy at gasolina. Pati mga paninda. Kaya kami sarap ng hangin. Okupado lahat, pati itong kubo kanina okupado. Dito po yung nakapagsinda pa. Well, Kami ang sarap atid yan. yan. Alalo lang. Anong talo naman yun, te? Ay ko pa, 55 eh. Kinain pala. May order ka dyan? Hindi! Hindi ako nag-order! Hindi ako nag-order. Hindi ako nag-order kasi may tira pa ako kahapon Mountain Dew. You deserve it. Diabetic Sweden. Grabe guys. Deserve ko ang 5 kanin. Hindi talaga kami nakaupo, mga ka-dragon. Yung, pati yung ano, yung chicken skin at na Pati tubig, manok na wala. ano, hindi ko na iprito. Pati tubig, hindi ako nakainom. Ay ako naman, hindi ko nakakalimutan. Kasi, buti kanina naalala ko rin. Sige, inom, nakadalawang baso ako. Nauhaw ako. Hindi ko nang tatanggalin mo tayo. Deserve naman natin itong gulay, pampalakas ng tuhod. Pati kami agtagtagargar. Pati sa eating kayo lang, hinilig Pag buligaw-gaw kami guys. Kung ganito everyday. Pero Okay lang siguro ng kwan. Kung wala, Hindi okay lang kasi kung wala nag-order ng kwan na. Baka nahirapan tayo. kasi gawa wala ng si yelo. Kasi wala silang piligawan. Sila Chen sa isa naman huli na rin siya ng malaki. Ha? Kaya talagang 4 lang kami kanina. Sabi ko parang gusto kong umuwi. Buhay saan? Tumuro. Tumuro. Uwi na. Hanggang ngayon kami nagbalod ng ganito. Tsaka wala kaming nakuhang ano, ice cube. Yung in-orderan namin hindi pa nakagawa. Kaya binabasag talaga na yan. Lumin sa dyan na dingig ko. Kasubsubok pa yung mga. Alam mo na ay hindi mo ta. Malimot ah. Ano mo, Jack? Kaya ko pa. Hindi nalagyan ng bato yung buhok. Ito ilalim mo. Nakakalimutan ko hindi maglagay ng powder. Ito wala kasi. Kalimutan ko yun. Ang powder. May powder pa to. Pero ganun din dahil. Kasi kasi naman. Ha? Ayun nga yung vlog pang paganda. Pag sa ibabaw sa amin. Dahil yung ano, iniblang ko lang sa ibaw. Pero ito hindi ko yata maganyan. Kasarap mo sa Hindi mo malakay yung ingredients. Hindi naman ito. Dinurog ko. Pwede ba yung manggalang? Manggalang. Pwede naman. Kanin. Pauwi na sila? Mura ko lang. Babayan ko. Eh, paano sa graduation mo naman kayo magpabaya? Hindi ko kami mag-graduate ang tayo. Ay, tinda. Tinda? Pabayan eh. Madaming bili. Galing ko na lang. Oo, at parang magpabayan daw siya. Sabay-sabay tayo. Kasi mag-pay out siya. Ang tagot ko. Sa hingar bukas.
Naikon na. Sabi ni Lola Joseph, sinabi ni Ipang. Pasama si Nano, gudin ka kung ako pa. Nag-date daw sila. Na, ito rin man ko dito, no? Ay, ito, gumaganap si Pang. Madinig na lang ako kay tatay. Nabos na yung ulam kanina. Kaya ko yung picture dito, taob na taob. Makapayat mo libi. Dito, yung mga nagkain dito. Sabi ko, ubot sagad na sagad. Ngayon nakaganto na yung pako. Sorry. Sarap na yung lakas. Ayan guys, good morning! Yan, today is Monday. Yan, naririnig nyo ba yan? Nang mamarcha na sila, graduation. Ay, ano ba yan? Akuan. Yung 7. Anong tawag dito? Recognition. Ngayong alas 7, mamayang alas 10 daw ay Moving up. Mamayang alas 5 ay graduation. Kasi ang tiligayan dyan sa school, kaya wala siya ngayon dito sa tindahan. Kasi yung kanyang ako pala. Yan, dumating din pala kagabi yung anak at asawa ni Ate Joanne. So, bumili lang sila ng tubig at yelo. At ang JD boy, yung At si nandito naman ang JD JD. yan, aga-aga, namasyal. Flying kiss na? Flying kiss daw. Beautiful eyes. Haro. Pogi daw, pogi. Pogi pa, pogi. Paling pogi. Pogi. Paling pogi. Ngayon palang pa pogi. Knock, knock. Wow. Ayan si Kuya Chacha, tagapag-alaga ni Gidi yan. Oh, dito ka lang ha, JD ha, babe ka ha. Bueno, ano? Voucher po, 70. Magkano ang atay? 29. Burger din ako? May meron pa? May meron pa? Aba, may baon ka Kasi sila kanina pa tayo nagpa-order, no? Yung tatlo na bayad na. Wait lang, for ha? Ayan sila oh.
Ay, dalawang... Tapos ano po, isang marihal, tapos na... Ano ko rin, Jay? Ang isa po sa akin na... Itong dalawang taro kanya ha. Ikay na ante. Dito na po yung kaihan. Ate, bigyan mo to ng dalawa pa. Ayan guys, tapos na ang graduation. Ito mga nagabigay. Ikaw ka patay! Ikaw ba kayo? Ayan, nandiyan ang mga kongko. Charara! Hello! Ganyan mo, ang tanga paghawak ng camera. Baliktad! Manano bangking? Saka yung mga nanay. Baliktad naman! Ito po ang asawa ni Juan. Ito naman, mga dada. Nakuha ko dito sa ano. Hoy! Ilan to? Ilan to? Taranta mga tendera. Ilan ba? Dalawa. 100 lang yan. Ano? Dalawa. Isa't kalahati. Isa't kalahati. Hey! Ilang ano pa? Nes! Bigay sa'yo. Ines! Nes! Ayaw po ako mag-ano. Pag ganyan yung ba? Ay, ay! Hanggang ilan na yun? Yeah! Ako na ikaw nakatimpla ulit. Ilan sa'yo? Anong flavor sa'yo? Ako? Magpo na kayang ganyan, tag-isa kayo. Kanino yan? Hindi ko alam. Ganito din yan. Ay, Bigyan mo sila, oh. Tag-isa kayo. ako ilan sa atin? Ilan sa'yo? Apat kayo. Anong... Ano ang flavor? Ano flavor? Isa pang basta ano flavor? Yan! Ano gusto mo ay? Burger? Ano kay ila? Ano kay ila? Matcha daw katig. Sa'yo la. Kwan, karne manok. Tag-sampo. Ano nga? Flavor? Ang laka, ginalagay sa baso. Ay, ginalagay lang sa baso. Nanaga na tatatan sa yun eh. Ako mo na. Chicken skin. Oh, chicken skin. Laban guys. Kamusta ang laban? Parang nung Biyernes ante na. Parang ganito kami ng biyernes. Pero ano, Ang tao, mite, burger. Ako ulit sa akin. Ang kaya na diyan ako ninyo lang. Nagawa na naman siya ng mga magsunod si ate. Alay, kunin niya naman yung burger with cheese. hindi niya alam yung unahin niya. Oo. Nagalundag. Kaya ayoko yan sa amay ko na sa malilihan. Ayoko sa malilihan talaga. Pagka marami tao. Dada? Naman ni Juan dun sa musita niya. Ay, matama ko sa niya. Hindi ako ito nakita doon. Nabayaran daw lahat eh. Pero last day naman na ngayon dahil graduation. Day na nila. Bukas konti na lang tao niyan. Pero magatinda pa rin tayo. Oh, pero open pa rin kami guys dahil ano, kailangan ng mga kwarog. Kasi na naman kayo ng maya din. Kaya kamat yun. Wow, hello. Sana all may hello. Ka, di ba? Oo, nagpapagod ka, magtimpla ka na rin. Libre daw ng tipasing, nag-senior yan, nag-pay out. Sige. Na, sige daw dyan. Oh. Ay, tayo, isa nga daw. Antayin mo yung chat ni Ma'am Risa, magpa-deliver sa yung mga teacher sa school. Yung chat ko.
So, ayan guys, marami tayong pa-order na mais con yelo. Yung halo-halo natin sold out na din. Yan na lang. Tsaka yung mango graham shake, sold out na din. Ayan sa elementary yan. Kanina nag-deliver naman kami sa may high school. Halo-halo naman yun. May busy sa kusina. Doon kami lahat. So, ayan guys, ito yung ating pa-order. Medium na pansit at small na spaghetti. Mukhang in-Indian kami nung nag-order. Ayan. Ano tayo guys, overtime. Tapusin natin yung oras ng graduation. Baka sakaling makabenta pa tayo. So, ayan mga ka-dragon, ito ang itsura ng ating kubo kapag gabi. Ayan. Ito guys, hindi naman daw yan delikado dahil solar lang yan. Maliit lang yung panel niyan. So, magsi-7 na. Ayan guys, time check. Alas 7 na. Sir Gayen. Ano yun, antay? Ano yun, may... Orela nakalikab. Namin mga 20k. Kunti na lang. 20 kami. Kasi isa lang bilhin mo. Dapat sa ano yung dagdagan. Para daw may premyo sa Ligaya pag na-reach yung quota. Kaya pa namin guys matapos yung graduation. Baka sakali marami pang Kaya lang di pa sila kumakanta eh. mabuti pa tayo ng alas 9 dito Pati si JD magdamagan na dito. Kusumbungan dito na. Nagrasya gibugalang dito. Kaya nga, lagyan nyo na kaagad ng langis. Kontrain nyo na. 35. Oh, yan guys. Nagkakota kami. Anong total ng natin? Benta. Yan. 19. Ito na yung pinakamalaking sales namin sa buo. Nung simula nung nag-start kami magtinda. 19,773. Hindi man namin Wow! na-break yung 20 mil. Pasado na yung gayam. Nakbayalon. Oh my God, JD! Kala ko kung ano na. So yun. Ay, hindi. Ayun, yay! Yay! Pati si JD nag-overtime. Hindi, napagod nag-duty. Yan. Thank you sa mga suki na Yes. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much po. Congratulations sa lahat ng nagsipagtapos ngayong araw. Sa mga mahal naming estudyante. Mahal naming estudyante. Next year. I see you after 2 months. And kita-kita ulit. Pero bukas pa naman din po kami. Mabibenta pa rin yung mga merienda. Good night, mga ka-dragon!